mga katropa at welcome muli sa ating channel. Tayo uuwi ngayon ng Pilipinas using Qatar Airways. Tignan natin kung maganda ang Qatar Airways. So it's my first time flying in Qatar Airways to the Middle East because normally I fly to the Japan, Taiwan or Korea. Doon po ako madalas dumaan. So we'll see kung maganda ang ano. So kung pwede ko siyang i-refer sa inyo kung maganda sa sakyan. Tignan natin mga kaksi. Yan. Yan ang Qatar Airways, mga katropa. Pila na. Mag-check-in na po tayo. Alright, let's do this. Watch this mga katropa. Kung di pa kayo nagsasubscribe, subscribe na rin po kayo. Live po to na ginagawa ko dito sa Qatar Airways sa Montreal Airport. Going to Qatar, so we only have one stopover. And at least we have a 9 hours layover dun sa Qatar. Alright guys. See ya man. Mga katropa, mga class A yan. Class 1, mga class A, business class. Masasarap ang upuan, masasarap ang pagkain. Mga mga yun. Okay? Ayan, sila. May yaman yung mga yan. Time na, dito na ako, nag-check-in. Check-in na naman. Dito na kami. So, sinusukat na yung luggage namin. Kung more than 23, tatanggalin yun. Pag wala kang kukuha nun, garbage na yung mga katropa. So this not more than 23, it's better. 23 less, much better. Yung mga katropa, time to check in na dito po pwede mag-video. Tapos dadaan na kami ng security. And then, yun na, papasok na kami for boarding ano na. Punta na kami sa gate namin. Alright mga katropa, ganito ang trip namin sa Canada. Tapos, syempre, alam mo naman, uwi tayong Pilipinas. Check-in na, security, papakita yung mga gamit, tatanggalin sapatos, tatanggalin lahat. Pero yun yung mga bagay na hindi ko siguro pa pwede mapakita dahil lalabas kami ng security. Alright? Ayan, malapit na. So yung makita. Yo mga katropa, welcome muli sa akin. Kalalagpas ko lang ng aking security check. As you can see, that's a security check. Yeah. Smooth naman. So ang gagawin mo lang is to put all your things in the tray. Your bag like that. Yung bag. Take off your sweater. Tapos kung may belt kayo, you have to remove it too. So never tawag dito mga katropa, huwag kayong gagamit ng loose pants, so para hindi malaglag ang iyong pantalon pag pinatanggal lang yung belt. Okay? Tapos syempre kung may laptop ka, separate bins yun mga katropa. Ayun, ito tignan mo, dadaan ako security yan mga katropa. So now we're going to my my gate pala dito sa Montreal Airport. See ya guys. Katropa, while walking to the gate, ito makikita nyo rito. Yan. Yan, secret. Tapos, sino yung mga piloto? Yan, mga piloto. Mga alak. Yan. Duty free. No tax, man. Ayan, look at that, man. Yan, paano nililinis ang runway? Mga katropa, yan. Dito sa airport ng Montreal kasi meron kaming snowstorm, so ganyan nila nililinis yung runway. Tignan nyo, may mga snow ang aming aeroplano. To the floor din mga katropa. Ayan kailangan linisin ng runway kung hindi sasadsad ang aeroplano dyan sa sa daanan niya. So kailangan talaga linisin. Tignan mo mga ilang taxi na. Ayan pa. Tapos nagbubuhos pa sila ng asin. Bakit ang asin? Kasi para madaling matunaw yung yellow. Mga katropa yan. So bago kami mag-flight, kailangan mo nang lilisin yung kalsada. As you can see, yun malapit dito sa atin. Nakita nyo naman. Ayun. Tube. Oh yeah. Sila ang mga business class. Yan. Okay. Mga katropa.
So 22J. Go straight ahead. Ayan. See? Ito na kami. Nakahanap na ng upuan namin sa sakay ng aeroplano. So ito ang this is the Qatar Airways. Sorry. Oops, ito po. Sabay natin. Medyo delay na konti. Gawa ng si Manong. Pauwi na tayo. Lumabas. Pakpak na yung aeroplano, man. Ayun ang pek-pek ng aeroplano. Tapos, ayun yung makina. Ayan, parang pabilog yan ang nasa harapan. Ayan ang makina ng aeroplano, mga katropa. Oh yeah. Oops. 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 Right, that's it. So guys, ano ba nasa harapan? Tingnan naman tayo, ano ang nasa harapan. Advance mag-isip eh. Hindi, ito. Minigyan ako ng refreshing towels. Okay. Adjustable headrest. Okay. Tapos ito nga pala ang aking nasa harapan. Remote. Currently charging my cell phone. Ayan. Tapos meron tayong stock dito by empty basket here. Tapos ito yung mga ang takip sa mata. Ito. Ayan, so hindi ko pa binubuksan dahil hindi pa ako inaantok. Okay. Tapos siyempre kung gusto mong mag-browse ng book nila, ayan mga katropa, kung gusto mag-browse ng Qatar Airways, man. Okay. Tapos may kasama na ring headset na ito, mga katropa. Ayan. Ano pa ba yung mga kasama niya? Ito, kumot. Yeah, may kasama kumot. At may unan din, men. May unan. Ito. Pag-alpak-alpak ko tayo. Look at that. Yes, no. Nag-i-slide na sa window. Ayan. So, yun mga katropa. May papakita ko sa inyo ang Sky Montreal aerial view. Well, it's night. Well, if we can see that, that's good. And that's it, man. I'll show you more. Yung green na yun, mga katropa, ayun yung guide ng mismong aeroplano to get to the part, to their path. Okay. Yan ang kanilang guide. Yan, Air France yan, guys. Taxin. Tapos yung British Airways, Air France, Air Canada, Lufthansa. Ayun o. Ano, British Airways naman. Taxi na po ang aming aeroplano. Following Air France. Don't forget to subscribe and click the notification button for our latest video.